So ayan, kaunahan tayo dito sa meeting place natin. Wala pa yung iba. Tagal nila. Squatter na. So ikot lang tayo dyan sa may Selitar and magmamanda yata. Ewan ko, hindi ko alam. Hindi ko kabisado yung ruta ngayon, kung saan ang ruta ngayon. Manday, Selitar, tsaka TMC daw. So confirm natin yun mamaya sa mga bros. Morning! Sila? Ha? Wala pa. Ay, ang ganda naman naman. Sumali ka pala dyan? Ha? Sumali ka pala dyan? Oo. Nakampleto mo ba? Ano na? Nakampleto mo yan? Oo. Ganda. Pero yung anong ata ito na-register ko, mga 200 lang ata. Hindi ko lang kung 200 kilometers. Ganda yung kulay, no? Pangatlo, good morning. Morning. Morning bro. Pinipon tayo, oh. Teka lang sila. Good morning, pangapat na Morning. natin. Morning sila lang hinihintay. Si Ryson ba ako? Si Ryson. Nag-message ka pa, di ba? Morning roll. Wala dito na? Ano bro, good morning. Yan no, para maganda yung shot. Ganda ng dating, oh. Good morning. Attention na mga bro. Late ka bro. Alam mo naman. May conference call kasi ako this morning. Good morning naman sa mga good morning kababayan mo dyan. mga subscriber ni Bro Coach. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa magandang araw po. Thank you for waking us up with a healthy body. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. Roll. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you in my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second
diretsong pumaba. Sarap. Kaya muna tayo mga bros. Hindi tayo sa Eso. Eso tayo ngayon. Eso. Anong ibig sabihin ng ito? Ayan, ito yung topic natin ngayon. Dapat na saan Ay, pero bago lahat, pamparampampam. para pa mala. Ayaw pala. Ayun, no? Kaya Ayun, no, pala. si Bro Mark. Ako na yan. Pamparampampam. Hey bro, may ano ba ako dyan? Incentive ba ako? Na-miss namin to, mga kapatid. Bawal Lagi sa lang na si Gia. Nasaan yung Pupunta kasama? daw sila dito eh, kasama sila lang. Ayos sila baliben. Yan, finally. Galing bahay, galing bahay. Hindi mo namin sinabi dapat nag-browse Ano ba? tayo ngayon. Oo, paikot-ikot ako dito sa kanata tayo. Nahilo na nga ako kaya nag-bike na ako kanina pa. Mahirap yun, paikot-ikot dito. Nakatatlong ikot ako dyan. Kaya pala hilong, Oo, nakatayo na lang. kaya pala hilong-hilo ka. Hindi, nakaanin nga ako doon. Magpanadol ka mo. Siguro bitusin nga ako eh. Ay na ba yun? Doon sa ano? Ayan mga bikers. Konti pa lang, maga pa eh. Ayan, nandito tayo, nag-repair tayo ng bike. Bega sa'yo eh. Oo, ang kapit Ay, wala akong ano, Kapit bahay mo. walang ano, Anong tools mo? maliit na... Ayaw kong bumalik Philips. saan? Philips. Sa mamaya, taas yung- o baba? Sa taas, sa taas. Hindi, hindi. Ayaw. Parang nangyari din sa akin yan. Na-stuck lang siguro yan. Kailangan laro-laro yan. Parang sabi ko kanina, parang ang bagal ko. Naks! Pareho na lang dahilan. Pero ano pa rin eh. May kilala akong ganun ah. Pero malayo, mano pa Parang ano eh, Sabi ko ako eh, oh wala ka ng dahilan ha. magkabilang dulo pa, no? Kaya pala no comment yung nakaupo ron. Takit sa ilaw ang Maga na mga bros. Kaya tayo sa Sanitar, ikot-ikot lang tayo dito. Hanggang sa haring araw. Ito, kaliwa. Parang mali nga. Sa kabila pa yun, sa kabila pala. Dapat doon tayo, okay no? Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you. Sarap ng lipad ng ibon, no? Ayun ang tao na ayun. Ayun pala sa mga namin. Yun ang totoo. Maliit na ako. Kumakain, nakakambal yan. See you next time! Grabe. Woo! Breakfast na! Ano? Parang dessert. Sarap ng drinks namin. Ladies drink. Ladies drinks. Ano isa? Oh, Batag lang. di ba ito showtime? Red bean. Ang bubuak. Maya. Yan po, balik tayo, balik sa Prata ulit. Balik tayo sa Prata. Yaya na akong yaya kay Bromel eh. Nag-logset, hindi ako makasama. Home safe na mga bro. So yung ride natin ngayon, maiksi lang. Naka 75 lang tayo. So nag-8 kang, tapos Manday, tapos North Loop, tapos dalawang ikot sa Sanitar. So
may konting akyat na sa bandang Manday pero smooth lang, so kaya naman. So ito yung time na medyo nakakahabol na tayo. Breakfast, balik Prata. Salamat sa sponsor ngayon sa bumili ng breakfast namin. And konti lang kami, so 5 lang, tapos minute namin yung isang bro sa may secretary, tapos naghiwalay din, so naging 4 kami, kaya dun sa breakfast time is 4 lang yung bros. So yun, yung iba kasi may sinamahang ibang grupo, so yun, okay lang. So ayan, so that's for today, and hope to see you all next time. Bye.